Hi! We are now at week 8 of quarter 1. And for lesson 1, we are going to have types of decimal numbers. Pero bago yon, don't forget, before you start watching, just comment hashtag your full name and hashtag watching Math 6 Q1 W8 Lesson 1. At pagtapos na namang manood, don't forget to comment hashtag your full name and hashtag I am ready Math 6 Q1 WA Lesson 1. Bago tayo pumunta sa types of decimal numbers, kailangang matutunan nyo muna na ang numbers ay mayroong tinatawag na rational numbers and irrational numbers. Ano ba ang pagkakaiba ng rational numbers sa irrational numbers? Ito yon. Una, rational numbers can be fraction or ratio. O, tingnan nyo example. 3/11. Fraction yan. And the ratio is 3:1. Bakit sila magkasama? That is because fraction can be shown as ratio and ratio can be shown as fraction. Naiiba lang yung symbol na ginagamit at saka naiiba ang pagbabasa pero related sila sa isa't isa. So tandaan, ang fraction at ang ratio ay rational numbers. Irrational numbers cannot be any of the fractions nor ratios. So hindi irrational numbers ang fractions at ratios. Sila ay rational numbers. Rational numbers are decimals that stop or terminate. So, decimal that stops or terminates. Kapag sinabing stops, tumitigil. When you say terminates, natatapos. So, here's the example. 0.28 and 11.375. Ibig sabihin, itong decimal na to ay natapos na sa 8 at itong decimal naman na ito ay natapos sa 5. Wala nang sumunod pagkatapos nila. Kaya ang tawag sa kanila ay decimal that stops or terminates. Tumigil at natapos. Irrational numbers are decimals that do not stop. Decimal that does not stop. Hindi natatapos o walang katapusan. Sa English, endless. Anong example nun? Ang equivalent ng pi or 3.14. Saan ba usually nakikita ang pi? Ang pi ay nakikita o ginagamit sa pag-aaral ng circle. Okay, when we study area of a circle, pinag-aaralan ang pi. Kahit ang volume of sphere, pinag-aaralan din o ginagamit ang pi. Another is square root of 2. Ang equivalent ng square root of 2 ay endless o it does not stop. Hindi natatapos ang decimals na nandyan sa equivalent ng square root of 2. O, this is another example. 0.213689. May tatlong tuldok na nakasunod kasi ang tatlong tuldok ay nagpapakita o nagsisimbolize na may mga kasunod pang digits yan. Hindi na lang isinulat dahil nga endless o walang katapusan. So, tandaan, ang tatlong tuldok sa dulo ng decimal ay nagpapakita na may mga kasunod pa siyang numbers or digits. Rational number is a decimal that repeats endlessly. Anong ibig sabihin ng repeats endlessly? Umuulit. Decimal na umuulit ng walang katapusan o walang katapusang pag-uulit. Example, 0.666. Ibig sabihin ng tatlong tuldok, may kasunod pa yan na digit or decimal.
and then 0.25317. Kung mapapansin nyo, meron siyang bar sa ibabaw. Ang bar na ito, ang tawag dyan ay vinculum. At ang nasa ilalim ng vinculum ay 3, 1 at 7. Ibig sabihin, yung 3, 1, 7 ay paulit-ulit lang nakasunod nitong decimal na ito na walang katapusan at paulit-ulit, kaya nilagyan na lang ng vinculum to symbolize na ang kasunod nito ay 317, 317. Dito naman, ang kasunod niya ay 6666666. Paulit-ulit na walang katapusan. So, yon ay rational number. Dito naman sa irrational, decimal that does not repeat. Ang equivalent ng pi ay 3.14 at may mga kasunod pang number. So, kung titingnan ninyo sa calculator o kung i-google ninyo, walang umuulit na digit sa equivalent ng pi. Ganon din sa equivalent ng square of 2. Ganon din dito sa number na ito kasi ito ay 0.2354 kung ano mang kasunod pa niya dahil may tatlong tuldok na kasunod. So, ano ang pagkakaiba? Sa irrational, walang katapusan. Hindi umuulit. Sa rational, tumitigil at natatapos at maaari ring umuulit, paulit-ulit ng walang katapusan. So, nakita nyo ang difference, ha? Sa rational, pwedeng umulit, paulit-ulit ng walang katapusan. Pero sa irrational, hindi siya umuulit. Hindi natatapos, hindi umuulit. Sa rational, paulit-ulit ng walang katapusan, maaari rin namang tumigil o matapos. So, please take note of the difference between rational and irrational numbers. Another, rational numbers are integers, like this one, positive 5, negative 5, positive 23, negative 23. Numbers that have positive and negative signs are called integers. Okay? Paano nalalamang positive? May plus sign. O kaya kapag walang sign, automatic yon ay positive. Paano naman malalamang negative? Meron siyang negative sign. So, integers are rational numbers. Irrational numbers cannot be any of the integers. So, hindi daw maaaring maging integers ang irrational numbers. Okay? Next, 0 is a rational number. And irrational number cannot be a 0. Perfect square are rational numbers. Kagaya nito. Square root of 4 is 2. Square root of 9 is 3. Square root of 16 is 4. Square root of 25 is 5. And square root of 36 is 6. So, ang sagot ay whole numbers. At kapag ganun, ang tawag sa kanila ay perfect square. Kapag ginamitan ng square root na ang sagot ay perfect square, ito ay rational numbers. Irrational numbers naman ang not a perfect square. Kagaya nga ng square root of 2, square root of 3, square root of 5. Kasi ang magiging equivalent ng mga yan, kapag in-extract mo, ay decimal or numbers that does not stop. Okay? So, yon ang tungkol sa rational and irrational numbers. Now, let's proceed to your learning task 1. It says, classify each number as rational number and an irrational number. Write R for rational number and IR for irrational. So, let us have number 1, which is negative 5. Ano ang masasabi nyo sa negative 5 based doon sa comparison na ipinakita ko a while ago? Yes, that's correct. Negative 5 is a rational number.
How about number 2? Square root of 5. Siya ba ay perfect square? Ang square root of 5 ba ay magkakaroon ng sagot na perfect square? What's your answer? Correct. It's an irrational number dahil ang equivalent niyan ay endless o walang katapusan na hindi umuulit. O how about number 3? What can you say about the equivalent of pi? Is it rational or irrational? Your answer is correct. That is irrational. Okay? So, let's proceed to vinculum. Nabanggit ko kanina yung vinculum, hindi ba? So, this is how you say it, vinculum. It is a horizontal line placed over an expression to show that everything below the line is one group. For example, in a decimal number, 0.333, this means that 333, which is under the bar, is repeated in the same pattern. Siya daw ay paulit-ulit lamang. So, kung yan ay isusulat ng mahaba, makikita mo pagkatapos ng decimal point, lahat yan ay 3. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Para hindi na isulat ng paulit-ulit ng napakahaba, nilalagyan na lamang ng vinculum sa ibabaw. Okay? Oh, here are the examples. So, instead of writing 0.12535353, anong napansin nyo na umuulit? Yes, that is 5 and 3. So, yun yung pattern. Paulit-ulit lang yung 5, 3, 5, 3, 5, 3. So, instead na paulit-ulit siyang isulat, ang isusulat na lang ay 0.1253 at lalagyan ng vinculum sa ibabaw ng 53 to show na siya ay paulit-ulit lamang na nandito sa kasunod ng 12. How about this? 1.75275272. Ano yung umuulit? Yes, ang umuulit ay 752. Kaya isusulat na lang siya na 1.752 at may vinculum sa ibabaw nito. Another is 22 or 22.333333. So, alin ang umuulit? Yun yung digit na 3. So, nilagyan na lamang ng vinculum sa ibabaw ng 3. Actually, itong sa example natin na 0.333, pwede siyang isulat na 0.3 lang instead na 333 kasi understood na kapag nilagyan mo ng 0.3 na may vinculum sa ibabaw ng 3, understood na ang kasunod ng 3 ay 3 rin. Napaulit-ulit lamang. Okay? So, yon yung vinculum o gamit ng vinculum. And you are expected to use vinculum, ha? Kasi kaya nga siya itinuturo para mai-apply ninyo at gamitin. So, instead na magsulat ng ganito na paulit-ulit, ang inyong gagamitin ay ang vinculum. At understood na yon na yung mga numbers na nasa ilalim ng vinculum ay repeated in the same pattern. Okay, punta na tayo ngayon sa types of decimal numbers. Ito talaga yung topic natin. So, rational numbers can be terminating decimal or non-terminating or repeating decimal. So, silang dalawa ay parehong rational numbers. Okay? Pero, maaaring maging terminating o kaya ay non-terminating or repeating decimal. So, ano ba ang pagkakaiba nilang dalawa? Terminating decimal have finite number of digits after the decimal point. When you say finite, natatapos. Okay? Natatapos o tumitigil ang number of digits pagkatapos ng decimal point. Ang non-terminating or repeating decimal naman ay have infinite number of digits after the decimal point. Infinite means endless, walang katapusan. Terminating decimals is a digit or are digits after decimal point that may repeat
but not endlessly. Pwede rin daw umulit ang terminating decimal, pero natatapos o may katapusan. Siya ay umuulit na digit na may katapusan o umuulit na digit na natatapos. Samantalang, ang non-terminating or repeating decimal ay may digit o digits after decimal point that repeat endlessly. Umuulit siya ng walang katapusan. Okay? Umuulit ng digits after decimal point that repeat endlessly. Now, terminating decimal will have a 0 as the remainder. Tandaan nyo kasi mga bata na kapag sinabi nating terminating decimal or non-terminating or repeating decimal, sila na yung quotient. Sila na yung sagot kapag ikaw ay nag-divide. Pag nag-divide ka at ang quotient ay may decimal numbers, ika-classify mo lang siya as terminating o kaya ay non-terminating or repeating decimal. So, kapag nag-divide ka at nagkaroon ka na ng 0 na remainder, hindi ba tumitigil na o tapos na ang pag-divide? Pero kapag may decimal sa sagot, yon ay terminating decimal. Pero siya ay non-terminating or repeating decimal kapag walang 0 sa remainder. Ibig sabihin, ang remainder ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, or 9. Hindi siya 0. At dahil siya ay 1 hanggang 9, magdadagdag at magdadagdag ka ng 0 para siya i-divide ng paulit-ulit at walang katapusan. Okay? So, ito example. When you divide 8 by 10, ang sagot ay 0.8. O, natapos na siya sa 8. Wala nang sumunod. Diba? When you divide 8 divided by 16, the answer is 0.5. Natapos na rin siya sa 5. Wala nang kasunod. When you divide 8 by 20, the answer is 0.4. Wala nang kasunod doon. So, itong 0.8, 0.5, and 0.4, sila ay terminating decimals. Kasi sila ay may finite number, sila ay natapos, at ang remainder nila ay 0. Okay? Ano naman ang example ng non-terminating or repeating decimal? 8 divided by 11 equals 0.72. So, kung mapapansin nyo, meron siyang vinculum. Hindi ba? Ibig sabihin, yung 7 at 2 ay paulit-ulit ng walang katapusan, kaya nilagyan na siya ng vinculum. When you divide 8 by 12, the answer is 0.666. So, may tatlong tuldok. Ibig sabihin, walang katapusan yan. O kaya pwede siyang isulat as 0.6 na may vinculum sa ibabaw ng 6. Nangangahulugan na ang 6 ay walang katapusan. When you divide 8 by 13, the answer is 0.615384. May vinculum sa ibabaw ng 6,1,5,3,8,4 dahil yang mga digits na yan ay umuulit ng walang katapusan. 8 divided by 15 equals 0.53. May vinculum sa ibabaw ng 3 dahil nangangahulugan na ang 3 ay paulit-ulit. So, nakita nyo ang difference ng terminating decimal at non-terminating or repeating decimal? Okay? So, let us have learning task 2. Solve and identify if the decimal quotient is a terminating or repeating or non-terminating decimal. And write your answer in your notebook. Number 1, 5 divided by 6. When you divide 5 by 6, the answer is 0.8333. So, pwede siyang isulat na ganito, 0.83 na may vinculum sa ibabaw ng 3 or 0.8 remainder 2. So, ano siya? Terminating ba? O repeating or non-terminating?
Siya ay repeating or non-terminating. How about number 2? 8 divided by 40. The answer is 0.2 or 0.2 remainder 0. So, ano siya? Yes, siya ay terminating. How about number 3? 3 divided by 7. Ang sagot ay 0.428571428571. So, pwede siyang isulat na 0.428571 na may vinculum sa ibabaw ng 428571 or 0.4 remainder 2. So, ano siya? Siya ay repeating or non-terminating. How about learning task 3? Write the given fractions in decimal numbers or vice versa. Write your answer in your notebook. So, i-convert or i-change lang natin ito sa kapag siya'y fraction, gagawing decimal, at kapag siya'y decimal, gagawing fraction. So, let us have number 1, 3/9 or 3 over 9. So, ang equivalent niyan ay 0.333333. Walang katapusan. Paano nakuha ito? I-divide ang 3 sa 9 or numerator divided by denominator. So, it will be 0.3 or 0.3 na may vinculum sa ibabaw. So, ito yung sagot, ha? Kapag change mo yung fraction sa decimal, ito ang expected na sagot. So, how about 4 over 20 or 4 divided by 20? The answer is 0.2. Okay? So, yan ang equivalent niya sa decimal, 0.2. Next, number 3, 0.15. It's a decimal. So, since it's a decimal, gagawin mo siyang fraction. Paano nga ginagawang fraction ng decimal? Tingnan ang decimal places. This is tens, this is hundreds. So, kung ano yung kanyang place value, yun ang kanyang denominator. Kaya, magiging 15 over 100. 15 yung given, 100 yung kanyang place value. O, i-reduce to lowest term, i-divide sa greatest common factor which is 5. Kaya, naging 3 over 20. So, yan ang final answer. So, that is, another is 0.111 or 111 thousandths. So, ano siya sa fraction? 111 ang numerator at 1,000 ang denominator dahil ang kanyang place value ay thousands. Okay? So, that's the equivalent in fraction of this decimal. Kasi hindi naman na siya pwedeng i-reduce to lowest term. So, that is what you will do for learning task 3. Let's go to learning task 4. It says, identify what kind of decimal number are the following. Choose the letter of the correct answer. Write your answer in your notebook. So, let's have number 1. 0.175. Is it A, non-repeating decimals? Is it B, repeating or non-terminating decimals? Or is it C, terminating decimals? What's your answer? Correct. The answer is letter C, terminating decimals. How about number 2? 4.123 with a vinculum above 123. Is it A, repeating or non-terminating decimals? Is it B, non-repeating decimals? Or is it C, terminating decimals? The answer is, yes, that is letter A, repeating or non-terminating decimals. So that's it for lesson 1. Tapos na. So don't forget to comment hashtag your full name and hashtag I am ready Math6Q1W8 lesson 1. I hope naintindihan ninyo ang types of decimals and you are now ready to answer your module. But stay tuned and we're going to have the next topic which is lesson 2. So stay there and watch the next video.